give you my heart. Hello guys, tuturo ko sa inyo kung paano mag-convert ng MP4 to MP3. So, unang gagawin natin guys, punta lang tayo sa Play Store. Then after nyan, i-type lang natin ang MP3 video converter. Okay. Then, install lang natin siya guys. Bali guys, mapapansin natin dito, bali 100 million downloads na siya. Ibig sabihin, reliable talaga siya kasi ang daming nag-install ng application na to. So, install na natin. Hintayin lang natin guys. Lapit na siya guys, 65%. Okay, installing. Okay, guys, okay na siya. So, open lang natin. Then, please allow permissions. Okay. So, allow all the time. Allow. Save naman po siya guys. Guys, piliin lang natin ang select. So, hanapin natin dito yung MP4 na files natin para ma-convert siya sa MP3. So, nagsisave kasi ako sa gallery. So, piliin ko na lang dito yung non-stop Christmas. Okay. So, guys, bali i-select natin dito yung copy AAC, then piliin natin yung MP3, then after nyan guys, pindutin natin yung 95 kilobytes, and then piliin natin yung 254 kilobytes CBR. Guys, i-add ko lang dito yung additional features ng MP3 video converter. Tulad nito, mapapansin natin sa taas, ito yung file name yung MP4 na i-convert mo siya. So, pwede natin siyang palitan. Ito yung additional features ng MP3 video. Change. So, try natin. Ito ako na itong non-stop Christmas music medley. And then, pili tayo ng folder kung saan natin siya ilalagay. So, meron na ako ditong folder. So, dito ko na siya ilalagay. Kung bago pa lang, pwede nyo naman i-select dito. Tapos, i-type nyo lang dito yung file name niya. Ako kasi kakancel ko lang kasi meron na akong folder name. So, dito ko siya ilalagay sa TikTok Remix. Okay. Tapos, okay mo lang siya. And then, yung additional ulit, ito yung information naman. Pwede mo i-type dito yung title ng song, yung artist or album. Depende na sa inyo guys kung gusto nyo ilagay. Okay lang natin siya. So, okay naman na siya. So mapapansin pa natin dito, 'di ba, change natin yung folder name. So, ito makikita natin na sa baba yung file name ng MP3 na kinonvert mo. So, click na natin tong convert. Medyo matagal lang siya guys. Hintayin lang natin siya guys. And then guys, so completed na siya. So para malaman natin kung saan ba siya na-save, merong dalawang way kung paano. Exit muna natin. Guys, bali dalawang way siya para ma-check mo kung saan napunta yung sinave natin na kinonvert natin MP4 to MP3. So, i-check ko dito ngayon sa aking MP3 player. And then, tignan ko yung TikTok Remix na nirename ko kanina. So, ito siya guys. So, dito yung napunta yung non-stop Christmas music medley ko. So, yung pangalawang way naman guys, sa ating file manager. Okay. So, makikita natin dito guys sa ating internal storage. So, dito ako sa music. So, ito yung folder natin na ginawa na TikTok Remix. So, ito na siya guys. Ito yung pangalawang
way para makita mo kung saan napunta yung sinave mong MP4 na kinonvert mo to MP3. So, ito siya guys. Try natin, patugtugin natin. Ito na yun. Okay guys, thank you for watching. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe kay Anmix Vlogs, subscribe nyo na po yung channel ko para lagi po kayong ma-notify sa mga upcoming videos ko. Salamat guys, bye!